Hello guys, nagtanaw ko nga video no, ng trending wedding sa afa mo of mag best friend. So moambit ko magamay ani nga video no, kay makarelate ko kay akong bana foreigner afam siya, pero wala man sa ko nasayon sa tinuod nga istorya jud ko. So every story has two sides. So dili ta pwede basta-basta mo tuo sa usa ka side kay judgmental na ang ating datingan na. Pero ani nga sitwasyon, masamot na sa Pilipinas, daghan jong kawatan guys. So kung kamo na uyab nga foreigner, inyo na siyang kadinahan or kuralon ninyo para dili mo basta-basta pulihan kay kanang mga hindi naman po ko mingon nga general no nga mga foreigner. So nakita na ko nga video guys, daghan jud kayo siya sa akong news feed maong na nainganyo ko nga mo mibasa akong gitan-aw kung unsa jud hinungdan ani nga kwan. Pero kung mao na kamong mga nauyab nga foreigner, dili sad mo kumpiyansa sa ubang mga Pinay kay maningkamot sa na sila nga makakita og foreigner nga maluwasan sila sa kalisod siya. Nga maningkamot sa na sila nga maka-foreigner, nga maminyo sila og foreigner, pero kaning mga puti base lang sa ako ang nakita or experience sa depende sa na kay lahi man sa naman sa mga foreigner na sa mga buutan nga afam dili sa tanan. So sa tanan diha karon nainganyo lang kung ambit ko gamay sa ihaw no, ihaw sa diri sa nag-trending nga foreigner nga bag-ong kasal og sa ihang best friend. So kasi cause when you're married, na video jud guys na naglagot ko nagtanaw kay murag I know that every story has two sides, pero sa best friend parang igat kayo ang best friend no, kay nilandin niya yung lalaki na afam, pero foreigner kasi yan eh, kung parang manok din ba, kung yung mga manok na i-feed na siya, so bakit pa siya no, di ba? Kung tutukain talaga yan sa manok pag ang palay nang lalapit sa mga manok. So ganyan din yung istorya nin guys. Tapos yung ikaw naman asawa, takuan na gawin mo rin ang paraan, mag-effort ka rin na hindi gawa ka ng paraan na hindi man sige dool ng babae sa imong asawa, kay minyo naman mo adto na mo sa gawas, uli na mo sa inyong lugar para dili na maduolan og babae na imong asawa. Kasi kapwa kung Pinay na may asawang afam dyan, mas delikado talagang mupuyo sa Pilipinas kay daghang magnanakaw, daghang mangawat sa inyong asawa kung naamo sa Pilipinas. Daghan silang options, daghan silang choices kaysa diri sila sa ibang diri sila sa ilahang yutang na tawhan, wala kayo sila options. Mas devoted sila sa ilang mga asawa. Pero depende naman din po na sa foreigner no. Hindi naman po tanan na foreigner na murag nang og bisong. Dili po tanan na ay buutan sama sa akong bana charot. Sa uban pa nako mga friends na kaila na focus lang dun sila og usa ka babae nga tinud-anan nilang gihigugma. Pero kung nasa Pilipinas talaga sila, naadjud ng tentasyon na daghan kayo ng mga babae. So ang hilig sa mga afam na yung itumon nga babae nga niwangon. Pero dili man pud noon tanan na naman po uban nga mga foreigner na dili mabase sa hitsura sa
tao, sa dalaga. So, yan. So, in this situation, wife can't fully just blame the other girl because it is the husband's responsibility to distance himself to any girl lingering around him. If he can't do that, then that's clear sign that he doesn't respect her as well. So, afam, dili jud na siya muno kung naanay bigaon, ay bisong, ang babae, mutira jud na sila, tuhugon pa na nila, no? Kasagaran, pero dili sa din ko general, no? Kaya akong banat, salamat sa Ginoo. Dili man po dingon ana hinoon. Nay, nabasa na ko sa comment nga ang foreigner mayaman, bisag dili dato ang foreigner, kumuli sila sa Pilipinas, naghapon na sila kwarta kasi ang value diri mas dako sa Pilipinas at saka usahay $20, tagaan lang ang babae $20, okay na sila, so happy na sila, dili nang kay dako naman sa nasa Pinas kung makontento lang jud ka na nga kantidad. Sa akong nakita sa video, mas maapil jud si BFF kay mukringking jud siya. So, wifey, maningkamot ka na. Kurala na imong bana. Uli na mo sa inyo ha, oy. Para malayo na kamo sa tentasyon. Kaya diha sa Pilipinas, dagan kayo mga tentasyon. Dagan kayo gyud. Mauli na mo sa inyong laing nasod. Kaya diri sa, kumabalik mo sa inyong nasod, busy lang kayo mag trabaho, trabaho, then ngita lang mag-priority nga malinga mo, musuroy mo kadiyot para na mo i-look forward to. Kaya diri gyud ang lifestyle diri mo dinato ang lifestyle, pero kinahanglan kamo kayod para makabayad ka sa imong mga bills. Bahay, trabaho, uli, kaon, tapos mo na kung diha sa Pilipinas, daghan kayong kaluling hangayawan, daghan kayong mga girls na kasamo trabag yun nga ang mga afam gwapa kay nila ng mga lagom-lagomon kaga sama nako ingani nga dagwa exotic kayo nga beauty mo ni gusto sa mga foreigner nga itumon gwapa kay ni nila, pero kung 60 basihan marag wala na ta ana, wala na natong ka 60 mo I'm having dapat mong bakudan kung ano yung sayo, dapat ka ring parang medyo landiin mo rin yung asawa. Mag-effort ka girl. Ngayon, bawal na yung mga tao.